Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 10:24 PM sa buong kapuluan, kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan nga po natin kanina ang kabuang storya ni Mark. Si Mark na ibinahagi ang kwento ng kanilang pamilya na nakaranas ng trahedya bago sumapit ang Pasko. Nasunog ang kanilang tahanan, pati ang mga kanilang binibenta sa kanilang maliit na negosyo. Pero mabuti pa rin daw ang Panginoon. Dahil sa kabila ng lahat, kabila ng lahat ng kamalasan o pangyayari sa kanilang buhay, may blessing pa rin daw talaga si Lord na ibinibigay. Maraming taong tumulong, maraming tao na hindi nila kakilala o hindi nila kamag-anak ang nagparamdam na parang isang pamilya sila. Kabisyo, minsan napapatanong tayo, bakit nangyayari sa atin to? Bakit may iilan na nakatutok sa atin ngayon na parang katulad ni Mark na nakaranas ng masunugan, makaranas ng bahain, makaranas ng malaking trahedya sa buhay nila? Malas ba ako? Bakit sa dinami-daming tao sa mundo, ako yung napili? Yan ang mga katanungan natin kadalasan, kabisyo eh. Ulitin ko ang tanong, malas ba ako? Kung sa aking paniniwala, dahil naniniwala ko na may kanya-kanya tayong opinyon, may kanya-kanya tayong pangunawa sa mga bagay-bagay. Pero sa abot ng aking pangunawa, mga kabisyo, walang taong malas. Kaya tayo minsan nakakaranas ng mga ganitong bagay upang subukin tayo kung gaano tayo katatag sa ating pananampalataya at hindi lang doon, kundi para sa ating sarili. Magkakaiba lang tayo ng kwento. Magkakaiba lang tayo ng trahedya sa buhay ang ating mga nararanasan. May kanya-kanya tayong battle sa buhay. Tingin ko hindi tayo bibigyan ng isang problema kung hindi natin kayang solusyonan o hindi natin kayang harapin. Ibig sabihin, lahat ng problemang kinakaharap natin, kabisyo, ay destined na talaga sa atin. Nakatadhana na talaga sa atin na kaharapin natin yan dahil alam ng may kapal na kaya nating harapin yan. And parte yun ng journey natin. Para mas maging matatag, mas maging malakas. At nakakatuwa lang, kabisyo, dahil hindi sunog ang pwedeng magpatinag sa paniniwala ni Mark. Hindi sunog ang kayang magpawala ng faith ni Mark, kabisyo. Nakakatuwa lang. Dahil sa kabila
ng pangyayari sa buhay nila na gano'n, ay nanatili silang masaya, naniniwala na malalagpasan nila, na may isang bukas na magiging okay na lahat. Katulad nga ng sinabi ko kahapon, Kabisyo, everything happens for a reason. And may dahilan kung bakit natin nararanasan yung pinakamabigat na problema sa buhay natin. Hindi para pahirapan tayo, hindi para sumuko tayo, hindi para bumigay tayo sa problema na yan. Maging maliit o malaki man yan, parte kasi yan. Parte yan ng pagkatuto mo. Parte yan ng journey mo upang mas maging matatag ka. Hindi porket nakaranas ka ng sobrang daming malas sa buhay mo ay hindi ka na makakalasap ng blessing sa buhay mo. Hindi po siya swerte. Naniniwala ako na it's a blessing na may dadating at mababago yung mga kabiguan mo sa buhay. Huwag ka lang susuko. Dahil matatapos lang ang kwento natin kung susuko tayo. At matatapos lang yung biyahe natin kung hihinto tayo. Bawat tao nakakaranas ng mabibigat na problema. At bawat problema na yon ay kapupulutan natin ng aral upang maging matatag at matuto pa sa haharapin nating hinaharap. Mga kabisyo, kung meron po kayong kwento, maaari nyo pong ipadala sa ating Gmail account na rakitera@gmail.com. At gusto ko muna pong batiin ang lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon sa La Rojo na Gabatino, Jobert Vertudaso, James Di Mayuga Carpio, Mark Troy Azucena, sa Q-Same, Nick Renz, Rem, at Charles Sancho, Darwin Rosel, Gail Saborboro, Alexander Ando Hidalgo, at syempre sa lahat po ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon ng mga TNVS driver, ang ating mga taxi driver, ang ating mga Green GSM na tropa, kaibigan. Hello po sa inyo, magandang gabi kabisyo. Ako po si DJ Titangelo at muli ako magbabalik dito sa ating programang Rocky Secret Files with Titangelo. At syempre susunod na po ang ating top secret. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Anumang kwento yan aking pakikinggan at hindi kita huhusgahan. Mga kabisyo, susunod na rin sa atin ang Love Knows No Boundaries announcement sa aking pagbabalik. At syempre ang ating Noche Buena announcement. Kung sino ba ang mga masuswerteng kabisyo natin na mananalo ng 1,500 pesos. Kaya mga kabisyo, ang dugong awitin sa inyo. Awitin ni Mark Carpio. Kabisyo tara na.